Tututulong. Ano ibig sabihin ng professional? Tuwing Sunday, pagkatapos ng ibangin ngayon, may sermon. Pagkatapos ng sermon, anong pinagagawa ng para sa inyo? Tumayo. Pag tumayo kayo, bakit kayo tumatayo? Because we have the profession of faith. It is a profession. Professional. Ano professional kayo? Professional na kayo mga tagasunod ng Kristo. Maniwala po kayo? Kasi kadalasan, pagkakalitin mo ako professional, wala pa akong diploma. Kahit may diploma ka, hindi mo sinasagawa. Ano ka? Hindi ka professional. Take ka. Diba? Importante po na tayo maging professional. Professional kasi pinagkukunayan natin kung sino tayo.